Hello guys! Mag-unbox tayo ng galing sa Lazada. Ang binili ko dito doon ay mouse. So yun. Ayun. It's 550 ml. Ganda niya. Ito na siya, F7 Plus. Ito siya, ayan, napaganda. Mabigat siya, mabigat siya guys. Wow! Eto na siya. Ang ganda niya, promise guys. Ang ganda, napakaganda guys. Napakaganda, promise. I swear. Wow! Tapos, yung cable niya, braided cable siya. So, ito ay colored RGB, macro supported, optical 4800 dpi, 10mm fix, 1.8 meter cable, which is taas ko nito. Wow, haba talaga. So ito na siya. Ayan, nagpapalit-palit ng color. Okay.